What's up, Catch Up with your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Yeah! Andito kami sa Mulan Farm. Woo! Parang nakano kami guys, parang nandito kami sa Habit House. Grabe yung mga nilakad namin, mga 100 meters pero parang 1 kilometer. Paangat kasi yung daan kaya sobrang lamig ng hangin pero grabe yung pawis. Hindi pa namin na-appreciate yung bonfire, guys. Kung nakita nyo kanina, grabe ganda dito guys. Oh. Malapit lang to sa kina James, so Yes, punta na kayo. Tapos kung gusto ng tour guide, 2.5. grabe ito. Alam ko na kung paano pupunta dito, guys. Kontakin nyo lang ako, Matik. Ang ganda ng road. Ha? Your road. Your road. Ang ganda ng Your road. Bumpy ride. Oh. Rocky Road. Oh, sana all pa yung good. Patingin na, makinis mo mukha. Ba't mata yung nakita? Gano'n siya. Makinis na mata. Makinis na mukha, gano'n siya. So, dito kami mag-stay guys. May campfire pa kami. Ay, campfire, bonfire. Pero hindi pa talaga na-appreciate, guys, kasi sobrang singot pa. So, hindi pa namin ma-feel yung lamig kasi grabe yung pawis namin. So, dito kami mag-stay guys. Kumusta na tito? Grabe Uwi na tayo na! Kumusta? Ano na? Okay ka lang? Okay lang? Si Ronron. Okay ka lang? Okay pa sa alright. Ba't ang Singot laki lang. na ano natin? Singot lang. Lamig-lamig ng lugar pero grabe. Training ba? Training. Tawag nila dito guys, salong daw. Ano to? Kahoy ng pine tree. Sa Bohol Sound. Kahoy ng pine tree. Tingnan nyo kung gaano kabilis. Buhay pa to. Buhay. Hindi to patay. Pero tingnan nyo kung gaano ka ano. 1 second. 1, 2, 3. Wow, wow. Parang may gaas siya. Parang may gaas. Oh. Grabe, amazing. Ngayon ko lang to na. Ito pala yung ginagamit sa insinso daw. Yan. Ano na kami ni Snake? Dalawa na kami ni Snake. Baby girl, no? Ha? Grabe, oh, hindi siya basta-basta na namamatay. Napapalong, oh. Palong. Pwede mo di ka Salong pag Amazing. Pero pag mawala na, palong. Salong, palong. Dito kami magstay, guys. Itong dalawa. Wow. Parang parang ano yun? Yung bahay ng Habit house. Habit House. Pwede mo siya kandila. Mato ka sa ngit-ngit. Ala? Naroon. So may welcome fruit pa daw guys. Lakatan na saging. Wow. Amazing. Pwede mo palit og sidoy ug Ha? kanang Seed? pine tree. Pine tree? Sa ano natin sa sa Kurilya? Para bugnaw kaayo sa mo. Yek. Bili ka ng seedling ng pine tree, Yek. Oh. Itanim natin sa Kurilya. Tag 2.5 guys, ako bahala. Ha? 2.5? 2.5, ako bahala. Bigyan nyo lang sa akin yung pera. 2.5? It's a prank, joke lang eh. Lo, babi, bilis mo yo. Ang tanong. Kaya pala amoy insenso. Ano? Incenso. Insenso. Yes. Insenso yan? Oh. Incense. English yan. Kung may incense guys, meron bang outsense? Wala na. Sige lang. Next time. Bawi next life. Next time. Thank you guys. Thank you for your support sa mga tumawa dyan. Dito kami magstay guys. Okay. Wow! Amazing! Yan. Dito yung ilaw. Dito yung ilaw. Wow! Wow! Meron pang kulambo. Wow, meron pang kulambo kasi baka may lamok. Pero bumili na kami na guys. Lo, meron nga Dapat nyo talagang Dapat yun kasi mga matataba na yung mga lamok oh. Asa nga. Sorry. Grabe ka naman, ala. Sorry. Sorry. Dito guys, dito kami matutulog. Tsaka meron pa dito sa taas. Yes. Wow. Grabe, ganda dito.
Sure ko, super lamig nito mamayang gabi. Yes. Kasi sobrang Dito ba dami ng dito? kahoy na nakapalibot sa bahay guys. Grabe, ganda dito. Ba't ngayon lang natin to na, ano? Bago lang to, no? Parang bago lang. Tapos ngayon pa tayo nakabalik kaya Oo, ngayon lang kami nakabalik. tamang tama. Oh, magluto muna tayo ng ulam. Hindi, kukunin ko muna sila mama. Oo nga pala, no? Tapos aakyat na naman ako sa medyo mataas-taas talaga. Tapos ubos na naman yung hangin natin. Tapos hindi na naman natin ma-appreciate yung Tapos bonfire. andyan pa si Mama, i-assist mo. Good Tapos si luck. mama, magbaba pa sa akin. Yeah! Murag true. Kaigit. Good luck. So, ito yung mga... Shortcut na rin ba? Gusto ka? Shortcut? Ito yung lulutuin namin mamaya, guys. May marshmallow na kami, tas may mga hotdog. Saan yung hotdog? Dito namin, guys. Yan. Pagkain dyan sa ilalim yung lahat. So, mamaya na lang ko kasi magluluto pa ako. A few moments later. Dito, guys, oh. Punta na kayo dito, guys, sa Mulan Farm. Mulan. Mulan. Pag grabe ka, sunny, minute. Minute, mulan. Onya, Mulan. Mulan, pag medyo madagom, mulan. Parang wala akong nakikitang stars. Ha? Muya, Mulan. Mulan. Mulan yun niya. Oh, luto na tayo. Tara! Ano yan, miss? What? Okay? Walkie-talkie. Para Walkie-talkie. tawagin si Ron. Ha? Tatawagin si Ron. Ron! Ron! Ano parang sasakyan yun, ah? Ala, katawa, ah. Ito yung pin-repair ni Ate Tony na manok. Yung specialty niya na fried chicken. Grabe. Yan yung paboritong-paborito ni Japet, guys. As in, super paborito ni Ate Tony. Umabot ng mulan. Umabot ng mulan. And ito naman yung pin-repair ko na ano, karne para sa Na-feature sa inihaw natin. Bango. Ito guys, mas masarap to guys pag asin at saka paminta. Ito yung masarap na ano kasi lasang-lasa yung karne. Ito ang masarap na ulam. Mm. Ito yung pinakamasarap na ulam. Lo! Chan! Grabe, pinakamasarap. So, ito yung pinakamasarap na ulam daw. Ay, buting ka ba? Ron! Ay, sige na. Hello! Okay siya, okay siya. A few minutes later. Grabe guys, ganda dito guys. Ito, kami, ginamit na namin yung, ano sa to? Salong. Salong. Yan guys, yung yung salong. Yan oh, grabe. Grabe, as in sobrang gamit na gamit. Yan oh. Yan, salong lang gamit namin guys, as in konting maliit na salong lang. Grabe na yung Bili nga ako ng seedlings niyan. Hello Ron, gibiyaan man minimo. Hi Ron, where are you right now? Nana ko sa ubos. Ron, asa sa ubos? Wala, ayaw niya sa'yo. Sige, wala may pinduta. Ron, asa sa ubos? Oh. Sa cafe. Ay, joke ra ha. Joke kasi mong boss. Joke ra, joke. Dala ko din ako. So, ito na yun guys. Ito na yung niluluto ko. Mamaya ko na nun kasi kakalagay ko lang yan. Tapos meron pa pala ako hindi napuntahan dito sa loob. Meron pa dito sa loob guys. Meron pa pala to sa labas. So may tubig na din sila. Yun. May electric kettle na din. Tapos hindi namin nakita dito. Wow! May terrace pa pala dito. Tapos may overview dito guys. Kaso gabi ngayon. Tapos wala masyadong lights. Kasi medyo malayo siya sa city. Ito. Sa taas to. Wow! Ganda! As in super ganda dito guys. Grabe. Tapos ang CR naman. Dito sa ilalim yung CR. Yan. Punta ka lang dyan. Tapos dyan yung CR. Yan sila. Okay na sa akin na pag ganito, kahit ganito lang kalaki yung bahay guys kasi basta kumpleto no.
sarado man natin. Baka makapasok ng lamok. Tapos magluluto muna tayo. So yun guys, naluto na yung ano. Yung marshmallow. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Joy! Febby! Lo, parang punta ka ng Baguio, Joy ah. Ha, Joy? Huwag kang mahiya, Joy. The next morning. Rise and shine. Good morning. Guys, ganito pala yung view dito guys oh. Wow. May fog pa guys. Yan oh. Wow, nice. Ano namin kasi may sunrise na tinitignan kami. Wow! Wow! Grabe, ganda. Andun sila guys, oh. May mga parang station para dito. Good morning! Anong good sa morning? Welcome to... Anong good sa morning? Ha? Anong good sa morning? Kasi nakita mo ko. Oh, Wow, sunrise! Hi, Mr. Sun. Na kanina pa inaantay ni James. yes. Ngit pa guys. Oh my goodness. Buti na lang lumabas ka na kasi kung hindi ka lumabas, alam mo na yung mangyayari. Hawak namin pamilya mo. Alam namin kung saan ka nakatira, Brad. Wow. Mura lagi 2 trees diri. Mura 2 trees, no? Ito, grabe. Ba't ganun yung mga dahon? Ganyan talaga yung dahon ng ano ma? Ng pine tree. Konti lang. Ah, inanuhan pala nila. Para ma-straight siya, malili siya magliko-liko. Ganda din tignan ng ano nila. Oh. Ayan, wow. May fag-fag pa eh. Ah, may gumagawa pala ng fog doon. May pag machine doon ko. Fake pala to. Fake, may gumagawa. Joke lang, totoong fog yan guys. Toong pag machine din yung nasa kabila. Tapos dito yung saging oh. Kunin mo na yung saging. Harvest na natin yung saging. Hingin na lang tayo ng pasensya kay Busing. Oh, business partner ko ba ito, guys? Ha? Business partner ko yun. Sino? Yung, ha? Pero guys, saging guys. Hindi man ang saging mo eh. Saging! Na, ba't mo pinunit? Jig. Tingnan din, hindi ko man pinunit. Hindi ko pinunit. Ginano ko lang. Ginano, no? Like, side Hinawi ko lang. Ano, tapusin mo na yung sinasabi. Ha? Ale, sabi ko nga kanina, si Kuya, chika siya sa amin kagabi ni Kuya. Si Kuya, nagchika sa amin kagabi ni Kuya. Ano daw? Si Kuyang owner. Nagsabi sa amin ni Kuyang brother. Langya. Sabi siya sa amin kanina kung ano yung mga plano nila dito.
So, tapos sabi niya, sabi ko sa sarili ko, baka gusto niya maging business partner ako ba? Wow. So, kaya niya sinasabi yung mga plano kasi ano, para meron na siyang katuwang dito. Ikaw daw yung taga, ano dyan, taga putol na mga sanga. Ako yung taga pulong na pulungan na nato. Yatis, matagak mo na po, katagak kayo sa sanga, brad. Atis na ha. Wow. Nice, nice. Hi, Mr. Sun. Good morning. Gising na. Gising na. Gising na. Ayan na. Pero maganda dito. Guys. Wow. Kaso di kita yung mga mukha nyo. Mish, ano masasabi mo dito, Mish? Sobrang lamig tsaka ang ganda. Kasing ganda niya. Oh. Parang Wala pares palang Hilton yung tulog ano yan, natin, Mish, ah. Wala palang tulog yan. Okay. Wala palang tulog yan. Oh. Ito guys. Nagbibideo ko tapos ayan, puno. Mag-iris na tayo ng video. Dolby Digital. Wow. Baka maraming nakalagay dyan ng mga ano. Kaya mga nga. Kasi yan, nagpalagay kasi siya yun. Ay, marami kang saved na videos, no? Marami sinave na videos, no? Oo, marami mga memories. Mga documentary. Patingin. Ay, wala. Later. Mag-iiris mo na ako. Oh, grabe. Ganda dito. Yung bukid dun, no? Wow.